Habang nakapailalim sa Enhanced Community Quarantine o ECQ ang Bulacan, puspusan naman ang COVID-19 vaccination para sa mga frontline worker ng lalawigan. As of March 29, 17,728 na ang nababakunahan sa mga nakapaloob sa priority list ng probinsya. Nagamit dito ang 85% ng kanilang 20,848 doses ng vaccines. 2,419 doses ay Sinovac at 18,430 ang AstraZeneca. Umaasa ang Provincial IATF na kung magtutuloy-tuloy ang supply ng bakuna ay matatapos nilang maturukan ang mga medical frontliners sa susunod na buwan. Sa kabilang banda, pinabulaanan din ng provincial government ang kumakalat na impormasyon tungkol sa tigil operasyon ng mga pampublikong transportasyon. Yung jeepneys and tricycles ay po pwede. Pero of course, susundin po natin ang social distancing, ang minimum health standard protocol. Upang mapabilis naman ang pagtukoy ng mga posibleng carrier ng coronavirus, magsasagawa na rin ang antigen testing sa mga identified close contacts ng mga COVID-19 positive patients sa Bulacan na bahagi ng NCR Plus bubble. Ayon kay Testing Czar Vince Dizon, sa susunod na 2 linggo ay inaasahang gagamit na rin ang 30,000 antigen test kada araw sa buong NCR Plus. At tinatarget po natin na mag-procure ang OCD ng 500,000 tests para po i-deploy sa mga communities at sa iba't ibang mga hospital sa ating ECQ area. Dito sa gitnang Luzon, nangunguna pa rin ang Bulacan sa may pinakamataas na kaso ng COVID-19. Umabot na sa 17,103 ang kumpirmadong kaso sa lugar kung saan 2,919 ang active cases. Rainiel Pawid, CLTV News.